Iyan o Kasililia. Mga members ay tingal wawag ang Kupwur Anila o Kabulak o Kupwur Kosulak misansan the members on Pesaro Watch, Mapuita o Mapang Puita. Kay Buni po nagsyo ko ang tuon kayo. Pwede sa kada watch ito ka meron training. Kay Buni po mo sa lablak ispaw na ang marki ang mga training. Ichiman wow ang Kupwur Koaros. Patungan mo nabi ikan kalagal. Nangkan nili, wala pala Kupwur Koaros ng palian tiyak, mamotsyo o government. O ichiman wow torwa ang tuon mo yung utraning unsyak. Iman patungan tuonan pi ang siyong mawat. Papatungan mo nabi incumbent Shelton Net, incumbent Stanley Etse, candidate Tamover Penyes, candidate Kupwur Koaros, candidate Hudson Napram, o candidate Nelbert Peres. Walat, Peterson Sam, mawiyak siya sa walman mo yung training man Pilipin o aman wala pa mo yung training ng Pompey Legislature na ususpe ang uyawi ni November 8 Kriyo. Niyaralap, Ichiwan show yung show po, ipo yung show gawat o wang mga itipunan. Wehin Koaros, unang masa Koaros, patungong niloroki o Kupwur Koaros. Ipadula School o nagsiyang Xavier High School. Siya po padula Kalahngan School ng college o nagsiyang University of Hawaii at Hilo. Siyang nipuko ta experience kan ni padungan tumanan piyar puro nagsiyang school. Yung padungan kalbo ay tumanan sa katang kapesekan o padungan sa karkita. Ipadungan ongatar o padungan upay yarwan training. In padungan takita way pukuhan waliyapel ng Pompey Legislature. Padungan takit kailan katin ang sisin kapain buong ang sus magdahil katin sa unang biyat o katila usus ng November 8 Kriyo. Kalahangan Kupwur Koaros o nuwaw ngayon candidate Peterson Sam.